Mga ka-disciple, may tanong ako. Paano mo malalaman kung ang plano mo ay plano rin ng Diyos? Minsan kasi ang ganda ng gusto natin, pero may mas maganda pala si Lord. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, December 12, Feast of Our Lady of Guadalupe. Ako po si Brother Rai, your digital disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Luke 1:26-38, ibinahagi ni Angel Gabriel ang isang di matatawarang mensahe kay Maria na siya ang magiging ina ng anak ng kataas-taasan. Natural na naguluhan si Maria, natural na may takot. Pero ang sagot niya, "Behold, I am the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word." Isang yes na nagbago ng buong kasaysayan ng mundo. Mga ka-disciple, ngayong Feast of Our Lady of Guadalupe, inaalala natin kung paano patuloy na ipinapakita ni Mama Mary ang pagmamahal ng Diyos sa mga mahihirap, mga naiapi at mga walang boses, tulad ng pagpapakita niya kay Juan Diego sa Mexico. Ang Guadalupe ay mensahe na naririnig ng Diyos ang hinaing ng mga mababaang loob. Nakikita niya ang mga napapagod at may plano siya ng pag-asa kahit akala mo wala na. Sa Ebanghelyo, tinuruan tayo ni Maria na una, huminto at makinig. Di tayo makakarinig ng mensahe ng Diyos kung laging tayo ang may gustong masunod. Pangalawa, magtiwala kahit hindi mo naiintindihan. Ang "hindi ko gets Lord" ay hindi hadlang kay Maria, kaya hindi dapat maging hadlang sa atin. Pangatlo, sumagot ng yes kahit hindi mo alam ang buong detalye. Hindi sinabi ng Diyos kay Maria ang buong plan, pero sumunod siya. Bakit? Dahil kilala niya ang Diyos. Baka ikaw rin, may hinihingi si Lord ngayon. Isang hakbang, isang pagbalik, isang pagbabago, isang pagpapatawad, isang pag-asa. Ang tanong, kaya mo bang sumagot tulad ni Mary? Mga ka-disciple, sa araw na ito ng ating ina ng Guadalupe, sana matutunan nating magsabi ng, "Lord, gawin mo po sa akin ang kalooban mo." Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.